This is our fertilizer now. 2 tablespoons and mix it with 1 liter of water. We spray it to the plants. Welcome back sa mga new subscribers at sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Maraming salamat at nakapag-isip kayong mag-subscribe din. Okay, today's video, papakita ko sa inyo ang aking gagawing fermented plant juice for preparation for the next season. So ngayon pa lang kasi sayang yung ating mga dahon kaysa masira siya dahil sa lamig, ating i-ferment na para by the summer ay fertilizer na tayo. Okay, let's do it! So itong mga dahon ko ay mixed broccoli, cauliflower, may spinach, lahat na, basta green. Tomato leaves, potato leaves, ayan. So ito ang gagawin nating fermented plant juice as fertilizer. So meron na tayong nakat na marami-rami. So ituloy ko na lang, tapusin ko. So ang gagawin ko, ferment ko ng 2 weeks ito dahil ito medyo matitigas na ito para mas malanta na maka-harvest tayo ng maraming juice. Alright, just keep on watching. More than 1 kilo. Lagyan natin ng sukal yan. Okay. So ito, lagyan natin ng 1 kilo of sugar as well. Natin para mas malanta at ma-decompose siya ng mas maayos at pantay-pantay. Mas maganda daganan natin ng something na medyo mabigat para mag-flat siya. So yan, may nakita akong bato kasi wala akong ibang mahanap na pang dagan. Madaganan ito at mag-compress. So, bato, nilinis ko lang, nirap ko siya ng cling wrap para mas malinis at hindi magkaroon ng bad bacteria inside. So yan, tapos takpan natin, non-aerobic, dapat walang hangin makalabas.
wait for 2 weeks. Alright? No, harvest time. Our FPG. Fermented plant juice. Bigyan natin. This is my harvest. One full. This is our fertilizer now. Okay, so kukuha lang tayo ng 2 tablespoons and mix it with 1 liter of water. Tapos that's it. We spray it to the plants. The soil also is okay. Hindi mo na mauubos to in one season lang. If you only have like 3 plots, 1 meter wide, 3 meters long. Kahit pa you spray this once a week, sakto na to. 1 kilo. I made 1 kilo of leaves and then 1 kilo of sugar. Itong na-harvest natin almost 1 liter kasi meron pa dito eh. I only spend 1 kilo of sugar. That's $2.50. In Philippines, it's only like 40 or 50 pesos. Ano yung greens? Libre naman to, makuha. So ito ngayon, kung matirang ito, so this is going to be the food of the worms. Yan lang, thank you so much. Sana ay masubukan nyo rin at may apply sa inyong pagkahalaman ang maging natural ang ating halamanan at maka-less tayo sa gastos. Saka nakakatuwa yung sarili nating experiment, yun yung ating papakain sa ating halaman at nakikita natin yung halaman na maganda, mataba, sarili nating gawang fertilizer. Okay, sa susunod gagawa naman tayo ng calcium phosphate at fermented fruit juice. Hanggang sa muli, salamat sa inyong panonood at huwag kalimutang mag-like. Mas lalo tayong ganahang gumawa ng mga videos like this. At subscribe na rin. Pwede yung i-share, paki-share naman. Salamat. Ngiwi-ngiwi naman dyan. Bye-bye. See you next time.